Pahinga muna tayo sa bike. So family outing, pupunta tayo ng Sual, sa isang island dun sa Sual. Siguro 20 minutes from Lingayen. So nandun na tayo sa may jump off, sa may Tobuan. So magbo-boat tayo and then magka-camping mamaya. So see you there. So ito yung Dumalandan Bridge, yung may white lady daw dito sa may Corina. Dito na tayo sa may jump off, dito sa may port, malapit. So antayin natin yung magpipick up na boat. So tara. Ayan, so dito makikipark tayo sa gas station. Medyo maaga tayong nakarating. Antayin natin yung mga bangka or yung boat na magpipick up sa atin. So dito siguro mamaya. So doon yung island na pupuntahan natin. Ayun, so finally nandito na yung sundo nating bangka. After 1 hour na pag-antay. Of course for safety, may sila, life jacket. Hello guys. Hello guys. So ito yung sasakyan natin, dalawang boat. Tama ba? Dalawang boat? Speedboat tapos water boat. Ito yung sasakyan namin. Ilan yung capacity nito? 3? Ay, 6. Alright, so yan, binubuhat na yung mga kids. After 15 minutes, nandito na tayo sa isla. Napakalinaw ng tubig. So nauna sila Kiko. Hi Kiko! Get down! Grabe ang linaw ng tubig. Ganda dito. Ang laki na improvement from last time. Medyo na-improve ata yung dito access. May storage doon. Laki.
may nakita tayong clownfish doon. Ang ganda. Swerte, nakakita tayo ng clownfish. Nahanap natin si Nemo. So good morning, today is the second day ng ating island hopping tour. So dito kami natulog kagabi, napakalamig. So yan, medyo malakas yung alon pag umaga. Usually at 1 PM ata siya nagiging calm. Yan, so aakyat kami doon sa may cross. So pupuntahan natin. Medyo mabato dito. So need yung mag-slippers pag pupunta kayo. Ayan, so i-try din natin punta ng Limahong Cave. Malapit na tayo, guys. Ayan, kita ko na yung cross. So pababa na tayo, nasulit nyo, no, yung ganda ng view dito. So sa kabila tayo umakyat, tapos dito tayo bababa. Yun yung maganda kasi hindi mo babalikan yung nakita nyo. So maraming mga pugon or talahib. Steep dito. Ganda. Mag-ingat tayong lab, ha. Walang hawakan. Ha? Oh, di ba sabi ko sa'yo, ibulsa mo kaya yung phone mo para may makapitan ka kung magkagipitan. Yung island na yan may resemblance sa sa may Boracay, yung isla doon. Ito. So ito yung famous spot dito, yung parang waiting shed dyan. Yan. Maganda rin to for pre-nap. So yan, as you can see, may mga ganap. Oh. Puntahan natin yung Limahong Cave. So dung part. Ang ganda ng mga rock formations dito. May mga parang color niya gunmetal. Bluish, dark blue. Yan, reddish, brownish, ish. So ito yung Limahong Cave. Short lang siya. So dyan daw nagtago dati yung pirate, si Limahong, Chinese pirate.
guys, hope nag-enjoy kayo. Paalis na tayo. Uwi na. So napakasarap dito, napakaganda. Puntahan nyo to, the best experience nyo rin. So that's it. Thank you very much. So kita-kits ulit.